What a nice. Guys, it's me again, your chef boy Calvo guys. Ito, magluluto tayo ngayon. Magluluto tayo ng pancit. Bihon guys. At ito na guys. Dire-diretso na tayo. Magluluto na tayo. Ito na po guys yung mga ingredients na naka-prepare na po. Ayan guys. Ayan guys, ito. Sunod-sunod na po ito guys. What a nice guys. Ito. Let's eat na. Let's cook na daw. Na kami. Pinapulis yung chef boy Calvo guys. Ayan. Okay, what a nice. Pa-pre-taste natin kung tama ba yung lasa. Pinagpawisan na ako. Malat-alat ng luto to. Get out! So ito guys, na-pre-taste na niya. What a nice daw. Sarap. Iyan guys, what a nice guys, what a nice. Saktong-sakto.
Kalamansi na lang tsaka tinapay ang katapat nito. Anak, sinal pa mo tinapit. Lutong luto. Panalo. What a nice, what a nice. Saktong-sakto guys, what a nice. Subscribe. Nagustuhan ni Father. What a nice, Likes. what a nice. Si Chef Boy. Hanggang bumbunan guys. Oh. Comments. Hey. Ito guys, talagang Share. What a nice guys. Ito guys, ang Chef gagawin Boy natin. Calbo Ako ng pansit. Channel. Natin ulit. Thanks for watching. What a nice, what a nice.